Hindi ko ng gulay yan. Siguro. Wala. Magkano? Kaya ma'am, ano rin ma'am? Nagkita ma'am, tapusin mo na ito. Pagkain mo na ito ma'am. Makain kayo. Kain sir ma'am. Labaw mo ma'am. Para magkita. Muna yan. Bunga na. Pwede, oil model. Wala din. Igawa ka na yan. Magkano? 40 lang po ma'am. Diyan na lang po ma'am sa lalaking bayaran ma'am. Lalaking bayaran. Yan. Buhay na pa yung ano. Damot. From. 280. Oo. Okay na. Kasi lalaking bayaran. Init pala nito. Malamig apat. Pino. Ayun na palamig 5. Lamot na, lamot. Tignan mo ng gulay yan. May overload ka ba? Dalawang overload ka. Isang kayo sa may ito na. Alboro. Mami. Oo. May limang gulaman natin. Limang gulaman daw ang gawin. Ito, 150 ka mo. Overload take out. Nay. Isa lang.